Paano nga ba gamitin ang bagong hero na si Nathan? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin lahat ng skills niya at kung paano natin mamaximize yun. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling decision na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! Double kill! Triple kill! You have slain an enemy! Double kill! Triple kill! Rocket launcher! Rocket You have launcher! slain an enemy! Whoa, hey, hey! Rocket launcher! You Rocket have launcher! slain an enemy! 何 お前はもう死んでいる。 Call an ambulance! Call an ambulance! But not for me! Rocket launcher! Double kill! Rocket launcher! Rocket launcher! Rocket Triple launcher! kill! Sa laro na to, Jungle Nathan yung gagawin natin. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang malaman nyo na dahil bagong hero pa lang si Nathan, ibig sabihin pwede pang mapalitan yung item build, emblem, pati na rin yung gameplay sa kanya. Sa ngayon, ito pa lang yung emblem at item build na nasubukan ko sa kanya. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung tingin kong bagay sa kanya. Pagdating naman sa laro na to, gagawin lang natin yung basic rotation ng mga jungler, pagtapos mag blue buff, kuha ng lito, tapos farm sa kabilang side. At dahil nga marksman si Nathan, ibig sabihin hindi natin kailangan makipag-teamfight agad sa early game. Kailangan muna natin mabuo yung mga core items bago tayo sumabak sa teamfight. Pagdating naman sa skills ni Nathan, dalawa ang passive niya. Una, tuwing tumatama yung skills natin sa kalaban, magkakaroon tayo ng stack ng passive. Bawat stack, mabibigyan si Nathan ng additional movement speed at attack speed. Pumapatong yun ng hanggang 6 stacks, kaya kung mas marami tayong stack, mas mabilis yung attack speed at movement speed ni Nathan. Kapag mas maraming tinatamaan ng skills ni Nathan, mas malaki yung dagdag na stacks. Pero dahil tumatagal lang yun ng 5 seconds, kaya dapat bago mawala yung stack, makapag-skill na ulit tayo. Ang sunod na passive ni Nathan, kung mapapansin nyo yung basic attack niya, bumabalik sa kanya. Magdidil yun ng damage sa lahat ng tatamaan, maliban doon, magic damage din yon. At para naman mapalakas yung basic attack ni Nathan, 70% ng basic attack niya nanggagaling sa physical attack at 30% nanggagaling sa magic power. Ibig sabihin, kung magbibuild tayo ng physical damage na item, 70% ng physical damage yung mapupunta sa basic attack. At kung magic item naman yung bubuuin natin, 30% lang ng magic damage ang madadagdag sa basic attack. Kaya ibig sabihin, mas maganda sa kanya na mag-build ng physical damage item kung aasa tayo sa basic attack. Maliban doon, nako-convert niya rin lahat ng physical lifesteal at physical pen to magic lifesteal at magic pen. Kaya ibig sabihin, kahit na puro magic damage yung ginagawa ni Nathan, gagana pa rin sa atin yung physical pen tsaka physical lifesteal. Pagdating naman sa first skill ni Nathan, maglalabas siya ng energy sa isang location. Kapag mas maraming tinamaan, mas maraming stack ng passive. Ang second skill naman, maglalabas ulit siya ng mas malaking energy, tapos magdidil ng damage sa lahat ng tatamaan at sasabog sa dulo. Isang stack lang din ng passive ang madadagdag sa bawat tatamaan. At dahil nga walang pantaka si Nathan, ibig sabihin ito yung pinaka-skill natin para palayuin yung mga kalaban. Pagdating naman sa ultimate ni Nathan, maglalabas siya ng isang clone, tapos lahat ng gagawin natin gagayahin ng clone na yon. Yung basic attack, yung first skill, tsaka yung second skill. At kapag ginamit ulit natin yung ultimate, pwede tayong makapag-dash. Pero kailangan nyo tandaan, opposite direction yung ultimate na yon. Ibig sabihin, yung mga skill na ilalabas ng clone, magsisimula sa dulo ng skill natin. Makikita nyo dito, ang second skill natin, itututok natin pataas at dahil nga opposite direction ang panggagalingan ng second skill papunta sa clone, kaya ibig sabihin, yung skill na manggagaling sa clone, lalabas muna doon. At pagdating naman sa combo niya, pag nilagay natin yung ultimate sa tabi ng kalaban, tapos nag second skill tayo, mas madali nating mapapatama yon. Maliban doon, yun din yung paraan para magkaroon agad tayo ng 5 stacks kahit isa lang yung kalaban. Pero kailangan nyo tandaan, dapat mapatama nyo yung skills. Pagdating naman sa laro na to, dahil open na yung turtle, kaya dapat kunin na agad natin yon. Pumasok ko.
Okay na yun, nakuha na natin. Nakuha na natin yung objective, kaya hindi na natin kailangan pilitin pang makipag-team fight. Marksman si ano guys, si Pagdating naman Nathan. sa So, item kailangan muna build, talaga natin ng kaya item ito bago yung tayo item build pumalag. na tingin kong bagay sa kanya. So, useful Una, na yung trabaho cooldown ng mga reduction boots at marksman. war axe para mabilis tayo magkaroon ng stacks. Makikita nyo sa clip na to, kapag mababa yung cooldown reduction natin, hindi tayo ganun kadaling makakapag-stack. Bago pa man mag-cooldown yung first at second natin, mawawala na yung stack ng passive. Pero kapag mataas yung cooldown reduction natin, magagawa natin makapag-stack ng paulit-ulit basta mapatama natin yung first skill. Kahit na nerf na yung war axe para sa mga marksman, tingin ko mas okay pa rin siya dahil nga sa additional cooldown reduction, movement speed, pati na rin sa damage. Ang possible lang na pwede nating ipalit sa War Axe is Endless Battle. Pero dahil mas gusto ko yung additional stats ng War Axe, pati na rin yung passive nun, kaya mas pipiliin ko yun kaysa sa Endless Battle. At kaya naman Demon Hunter Sword, dahil kung bumabalik yung basic attack ni Nathan, ibig sabihin 2 beses natin ma-activate yung passive ng Demon Hunter. Samahan pa natin ng Golden Staff na mas mabilis natin ma-activate dahil nga sa pagbalik ng basic attack. Kaya ibig sabihin mas malaki yung kaya nating i-deal na damage. Pero maliban sa Demon Hunter Sword at Golden Staff, sinubukan ko rin yung crit build sa kanya. At dahil nga pwede rin mag-critical yung basic attack na pabalik, kaya maganda rin yon. Pero dahil nga bagong hero pa lang si Nathan, kaya kailangan muna natin ma-experience yung mga item na to para malaman kung ano ba yung pinakabagay na build sa kanya. So subukan ko rin yung mage build o kaya naman side lane Nathan, kaya kung gusto nyo makita yon, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Pagdating naman sa laro na to, kung mapapansin nyo, kapag meron tayong full stack, mas mabilis natin napapatay yung mga jungle creeps at mas mabilis tayong makapag-rotate. At dahil wala pa namang turtle, kaya susubukan natin kumuha ng objective sa bottom lane. Attack speed natin. Gagawin natin siyang parang Claude. Kailangan natin magpa-stack. Saka na daw, Brian. Ako na Ayan, clear. pag may stack tayo, tsaka tayo papalag. Ayoko pumasok eh. Huwag nyo clear! Kasama yan. Galit. Pasagin na kaya natin to. Matagal pa Okay. naman yung turtle. Tara, pasukin na natin yan. Ayun na, pinasok na na. Atay, isa pa. Atay. Uy, one hit na lang. Atay. Pasag tayo. Basag ata to. Ulit na. Hindi na basag. Magkaka-turtle, yung blue ko pabantay. At dahil pa open na yung turtle, kailangan natin mag-rotate papunta doon. Sunod na kailangan yung tandaan pagdating kay Nathan, dahil nga marksman pa rin siya, napaka-importante pa rin ang positioning natin. Kayang-kaya natin mag-deal ng damage sa kalaban, pero kaya rin nila tayong patayin agad. At dahil nga walang pantaka si Nathan, kaya kailangan yung i-reserve yung second skill para mayusog yung kalaban. Bago tayo umalis ng mga minions, magpapastack tayo. Kaya wala pa dyan Claude ah. Patay agad yan. Ito pa, palag pa tayo. Tara, palag tayo. Full stack ako. Yun lang. Nauna ako. I'm out. Patay na. Nice one. Grabe naman yun. Isa ay pa stuck. Nawalan ako na stuck. Tara. Pasag. Uy, ako nauna. Ulit. Ay, taray ni ano. Isa pang kailangan yung malaman tungkol kay Nathan, mabilis lang yung cooldown ng ultimate niya. Kaya pwede natin gamitin yun kapag kukuha tayo ng mga objective. Sa sitwasyon na to, maaga tayo nakalamang, kaya ibig sabihin, dapat maging aggressive tayo. Hanggat maaari, dapat ubusin na agad natin yung mga tower nila bago pa sila makabawi. Movement speed tsaka attack speed. Kaya importante yung stack sa kanya. Dito na natin ulti. Mabilis lang naman cooldown ng Blood dying. Tumugos yung ano. Tumugos yung jungle. Kailangan ko ng Wind of Nature. Pero ano muna tayo? Damage muna tayo. Nasa baba ako. Tara, palagan mo. Ay na yan. Ito na lang. I'm out. Hindi isang cooldown ng ulti, so pwede tayo mag-ulti na mag-ulti. Stuck.
Tara, push. Nag-first kill na. Tara, push tayo. Ulti na, ulti na. Tara, tara. Tara ka palaga natin. Tayo niyo pumalag. Tara, palag tayo. Tayo na yan. Isa pa. Wala na ako ng stock. Ah, patay ako. Salamat, sayang. Kala ko buhay na ako. Baka muna tayong buff bago tayo mag-turtle. Aray! Mas mabilis tayo yun. Basta full stack tayo lagi bago makipag teamfight. Okay, talagyan nyo lang. Tara, Yun lang. tayo na yan. Push yan, push yan. Push yan, push yan. Ito ko lang. Aray! Yun na, nice one. Grabe naman Okay. yun! Ito pa. Ganda Nasa yun. baba. Kaso pag nawalan tayo ng stock, mabilis maubos yung ano natin. Uy, bakit tiniskilan mo? Pa-stock lang tayo, pa-stock. Tara, push. Tara, push top. Wala na ako ng stock. Pa-stock. Stock ako, pa-stock. Game, push na. Patayan, patayan. Grabe naman yun. Wala akong parang wala akong damage sa kanya. Uy. Basag. Pa-stock lang ako, pa-stock. Uy, nuli ako. Tara, palag tayo, palag tayo. Palag tayo, palag tayo. Dash, dash. I'm out. Wala ako stock. Stock muna, pa-stock. Hindi na. Dali, kuha tayong buff. Ulan ulit ako ng stock. Pwede tayo mag-damage na ulit. Uy, sayang nasipa. Wala ulit ako stock. Basag lang tayo. Basag, katayan. Busyan, busyan. Ito pa. Nag-psycho skill na. Tayo na yan. Uy, patay ito. Uy, sa kabila na gano'n. Basag. Tapos na. Ay, hindi pa. Uy. Boom. Wala na buhay. Wanit ako. Saglit. Kaya na ba tapusin? Buhay na sila. BOD na lang natin. BOD. Tara, Lord tayo. Wala akong ano. Wala ako ng blue. Wala akong blue eh. Uy, naubos yung kampi ko. Tara, wala tayong Lord. May Bene. Hero na lang tayo, hero. Patay na yung alaga niya. Tara. Tara, tara. Tara, ubos yan. Sayang, wala ako kasama. Sabi ko tara. Mahirapan talaga tayo sa marksman. Ay, sa ano. Tara, Lord tayo. Mabilis na yung Lord na. Edit, pa 12 minutes na natin. Pag 12 minutes, tsaka tayo mag-Lord. Pastak lang ako, pastak. Uy, naka pala. May ulti ka? Tara, tara, palag. Okay, nawalan ako ng stock. Hindi ako sanay magpa-stock. Mag-lord ako, pigilan nyo lang sila. We're ahead in gold. Grabe yung attack speed ni ano yun. Nathan. Ang bilis lang. Ang bilis lang natin kinuha yung lord. Yun lang, wala akong pag-i-stackan.
Patay stock. Dying yung Claude. Wah, napit ka. Patay. Pa-stock. Bumalik. Dying Claude. Tapos. Patay isa. Patay rin to, patay rin to. Patay. Habol, habol. Sabi naman yun. Habol tayo, habol tayo. Tower yung tinarget ko. Patay, isa pa. Wala ko Wind of Nature. Patay. Matay pa rin. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukang gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.